Magandang araw po sa inyo lahat sa ngalan po ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Congratulations sa Philippine Bible Society sa araw na ito ng paglulunsad ng Ang Bible Pinoy Version. Alam niyo po, noong una, aaminin ko sa inyo na medyo alangan ako sa lingwaheng ginamit na tinawag na Pinoy Version ng New Testament dahil nga Taglish ang dating at wala pang malinaw na rules sa grammar at vocabulary nito. Pero sa katagalan, unti-unti ko itong na-appreciate sa pamamagitan ng manarinig kong comments, lalo na sa mga kabataang na in love sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng Pinoy version. Hindi naman talaga ginawa ang version na ito para sa mga dalubhasa o para sa mga Bible experts, kahit mga seryosong mga Bible experts din ang karamihan sa mga na-involved sa project na ito. Ginawa ang version na ito para sa mga Pilipinong kabilang sa Gen X, Millennials at Gen Z na mas komportable sa Taglish, lalo na kapag nosebleed na ang dating sa kanila ng ilang mga bokabularyo, Tagalog man o Ingles. At alam ko rin na hindi ito ikatutuwa ng mga advocates ng English kung English o Tagalog kung Tagalog. Pero di ba, ang pagpasok ng mga banyagang salita sa isang lingwahe ay normal naman sa lahat ng bansa. Hindi ba sangkaterbang Latin words, French words, Dutch words at iba pang mga foreign words ang na-integrate sa English? At hindi ba sangkaterbang Spanish words din ang na-integrate na sa bokabularyo ng Tagalog tulad ng porseguido, echapuera, trapo, basura at iba pa? At di ba ang tinatawag nating modern Filipino, kahit Tagalog-based siya, ay nag-adapt na rin ng mga salitang galing sa Bisaya katulad ng kuno, tanan, buang, yawa at iba pa. Talagang napaka-fluid ng mga lingwahe sa buong mundo. Si Jesus nga, most likely, hindi naman Hebrew kundi Aramaic ang mas alam niyang lingwahe. Kahit nakakabasa siya at nakakaintindi ng Hebrew. Paano siya kinausap ni Pontius Pilate nung litisin siya? Sigurado ako, Griego. O pwede ring Latin. Dahil napakamahal mag-reproduce ng mga kopyang Hebreo ng Torah, Nebiim at Ketubim o ang banal na kasulatan ng mga Hudyo, sabi ng mga Bible historians, most likely sa mga synagogues sa Galilee, hindi Hebrew kundi Aramaic Targums ang mga binabasa ng mga rabbi nila dahil yon ang mas kayang intindihin ng mga kongregasyon nila noon. Yung bang mga tipo ng versions na hindi direct translation kundi Aramaic paraphrasing mula sa Hebrew. Kaya maraming salamat ho, Philippine Bible Society, sa inyong pagpupursigi sa proyektong ito kahit marami kayong hinarap na batikos at pagsubok. Wala naman talagang perpektong version. Ang bawat version ay translation. At di ba, kasabihan nga sa Italiano, traduttore e traditore. Ang gawain daw ng translator ay gawaing pagtatraidor. Siyempre, joke yun. Salamat na lang at meron tayong mga mahuhusay na text critical scholars of the Bible na hindi traidor. Mga translators na hindi mapagdududahan sa usapin ng katapatan sa salita ng Diyos, katulad ni na Annie Del Coro at ni Edgar Ebojo ng Philippine Bible Society. Mga katropa ng maraming mga Bible scholars ng Catholic Biblical Association of the Philippines na walang ibang objective kundi ang ipaunawa ang salita ng Diyos sa mga readers ngayon sa paraang maiintindihan talaga ng nakararami, lalo na ng ating mga kabataan. Sabi nga sa akin ng isang kabataan na nakabasa ng New Testament Pinoy version, Bishop, salamat po sa niregalo niyong Pinoy version sa akin. Para bang mas gets ko na ang ibig sabihin ni Jesus. Wow, gets na raw niya. Yun lang, sapat na para sabihin sa inyo, mga katropa sa Philippine Bible Society, sulit na sulit ang pagpapagod ninyo sa pag-produce ng Pinoy version ng Biblia. So,
Congratulations at maraming salamat sa mga ecumenical partnerships ng United Bible Societies at ng Catholic Biblical Federation sa global level, lalong-lalo na sa partnership ng Philippine Bible Society at ng Episcopal Commission for the Biblical Apostolate ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa national level. Sana ho may pagpatuloy pa natin ang ating pagtutulungan para sa iisang layunin, ang animation ng bawat aspeto ng buhay espiritual at pastoral sa ating mga pamayanan sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ito po si Bishop Ambo David, Obispo ng Caloocan at Presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Mabuhay po kayo, Philippine Bible Society.